Sige, go, go, go. Talon. Ay, marunong pala eh. Batos? May bato eh. So, kumusta naman ang pagtalon mo? Okay lang. Ha? Masakit ba? Hello everyone, this is Tats G and welcome back to my channel. Ayun, so good morning. This morning guys, nandito po tayo ngayon sa Bitbit River dito sa North Sagaray, Bulacan. So yan po, makikita nyo sa aking likuran, napakagandang kahabaan magandang river. Yan po yung Bitbit River. Yan. So ito naman yung bridge dito sa Barangay San Lorenzo, Bulacan. So yun guys, kung pupunta kayo dito at siguro mga approximately yes, mga 1 hour ang biyahe from Quezon City to dito sa Bitbit River, more or less, depende sa sakyan. Okay, ayan po, napakaganda, ganda ng view dito guys. Ayan, marami ring tao, ayan, maraming nagpa-picture dito sa bridge na to. So may entrance sila dito, lalagay ko na lang siguro sa description, or may ilalagay ko na lang sa description. Okay, so ayun, guys, ipapakita ko na yung mga montage spell montage. Okay, dito sa Bitbit River. Okay, so yan lang muna ang update natin dito sa may sasakyan, baka mabangga, tabi-tabi din tayo.
So, ayun na nga guys. Ayun na nga guys, naglobat siya. So, yun. Ikot. Ayan. So, tapos na kami. Uwian na. Ayan yung mga kasama namin. Okay, shout out sa may birthday ngayon. Gagawin hapon. Shout out kay Chef. Birthday niya, kaya andito kami. Hindi lang naman, no? So, ayun. Mag-e-end na kami. Uwian na po. Ayan po, shout out kay Janelle, kay Shades, kay... Sino? Dito. Silang lahat. Okay. So, yun guys. Yun lang. Sayonara. Bye-bye.